So we are now here at Metro Gaisano, Tacloban. Automatic ko lang. Hindi dapat. Hi na. Bro talaga. Bro talaga yung ano. Ay, may dat din mas maupay na. Hindi.
Bakit kita bukas sa hiyot ha? Bago kita ko mo. Mag-umuli. Muna yun. Ha? 9 a.m.? Ano ka auto on? Oo. Kaya kinanglan makauli kita mga 1. Ano kita nga was mauli? Board. Tapos mabalik ko man dito sa Sama? Ha? Ayaw kita tricol nyo. Patatas. Marami. Patatas? Ano patatas? Ano sa nga? Ito. Yun. Ini or ini? Which is which? Kain. Ini or Hari na na. 31 man la, di ba? Pwede ba nila ito, ha? Ito. Hindi naman ako pwede ako Ay, ako talaga dito. Ako sa hagdo.